Hello everyone! Welcome back po sa aking channel. Wala nang intro-intro. Magtatanim na tayo ngayon ng gulay. So ito, may talong tayo, sili, kalabasa, sitaw, ampalaya. So papakita ko sa inyo kung paano tayo magtanim. Ayan, kasama ko yung aking anak na binata. Siya yung taga-butas kasi ako yung taga-lagay. Kaso lang, halos pareho kami hindi marunong magtanim ng gulay. At least importante na ibaon sa lupa, talagang tutubo at may aanihin ka lang talaga. Haggard na yung face ng lola niya. Sus, nako, ito pa lang yung tinanim ko. Sobrang pagod na ako. Alam mo kasi yung parang ilang tumbada na yung ginawa eh. Kakatawa kasi dito lang yan sa gilid ng bahay na nilipatan namin. May bakanting lote. So, walang magawa. Ayan, bahay yan. Dito lang yan sa labas. Ginawa na lang ng paraan para mataniman ng gulay kaysa tumubo naman yung mga damo. So, ganyan. Bumili kami ng ampalaya, sitaw, talong. Tapos nagtanim din ako ng mga malunggay dito sa tabi. So pasensya na kung nakikita yung bintay ko na napakarumi kasi naggamas pa kami kanina dito bago nagtanim. Ganyan talaga pag sinisipag ka tsaka farmers ka. Walang malinis na kamay at paa.
Pagod na, uy. Pagod na. Grabe na yung tagaktak ng pawis ko. Hindi pa ako tapos. Mga 2 oras na ako dito. Matigas kasi yung ibang part ng lupa na binubutasan. Pero, lalagyan namin to ng compost para maganda yung tubo ng gulay. Kasi kung sabagay, maganda din yung tubo ng mga damo. Gulay pa kaya, diba? Pag namunga to, pamimigay namin to sa buong subdivision. Dami din naman kasi yung bahay dito, pero wala ka nakikita nagtatanim ng gulay. So, sana, i-bless na maging marami yung aanihin namin para lahat ng subdivision dito sa Carmela makakatikim. So, bye! Yan na lang po muna.